So we are back again, guys. Hold up! Hold up. Ang ina mo, Lambo. Kaso putangin na pa yung ano eh, mas maganda Corvette eh, no? Corvette. Sports kasi yan eh. Sure po. Guys, dito kami sa SM Clark. Biglaan na lang. Naka-stream si Dog sa bahay. Okay, naka-stream si Dog sa bahay. Punta ako dito, bumili ako ng mga laro ng anak ko. Tapos biglaan na lang dyan? Biglaan ko na nakita doon, nasa second floor ako. So, chinet ko si Dogs kagad. Dogs, tinan mo. Demonyo pumunta kagad. Ayun, pagka-message niya sa akin, nakita ko puta yung green kagad. Ano ba dyan? Kaya, ayan, abindador. Kasama kita yung Aventador eh. Hindi pwede buksan. Ay, hindi pwede buksan. Baka Corvette, pero titignan ko pa. GCR to eh, no? Ang ganda. Ganda pala, pero... Pila tayo. Parang mas maganda ata Corvette eh. Pwede ba picture? Sure po. Ano bibili mo dyan sa kali? Corvette, 8.9 million. Lexus, 10 million. Lamborghini, 12 million. Bilhin ko na lang kaya, airplane na lang kaya, no? Aeroplano na lang kaya. Ay, hindi ko talaga gusto eh. So, tignan yung yellow, green, tapos blue. Kaso hindi pwede makita yung loob. Ay, hindi pwede buksan. Alam ko yung mga starting price. Kaso Lambo kasi parang napaka-useless eh. Kamahal na maintenance niyan, no? Gusto ko bumili tricycle. Yun, mas mabilis to. 430 horsepower. 370 na yun. Babae, iwanan ka, kotse, hindi. Bakit yung babae? Pag iniyot ng iba, wala. Sure po. Jalat. So, saan makita yung Corvette? So, saan makita yung Aventador eh? Hindi pwede buksan. So gawin nila, yung top of dalhin nila, ipapadala nila dito. Kasi yun ibibenta nila. Kaya masyadong mahal ang sports car dito sa Pilipinas. Normally, Musta makabili ka ng 1 million, 1.2 entry level. Kaso dito walang entry level eh. It's either sports car or wala. So gusto nga malaman kasi dito yan sa Pampanga eh. Dito yan sa Pampanga, puta di na tayo luluwas ng Manila, di ba? O dito meron dito. Nakakatamad kaya lumuwas ng Manila. Nangyari no kasi 200 yung takbo ni Boss Dogs nun eh. Yung ulo ko tumilapon sa taas eh. Ang tugil lahat eh, pati si Matt nagising eh. Boom! Wasa! Nangyari yun eh. Sa Mustang eh, no? Puta tala tayo, tilapon kami, puta yun eh. Tug yung ulo ko sa taas eh.
ganda ang loob. Tangina. Wawala tuloy ng kwenta yung Mustang ko. Wawala ng kwenta yung Mustang ko. Puta pag tinapat ko eh. Sab sa tricycle, no? Next week, may Lambo na ako. Guys, ang bait po ni Boss Dogie. Binilan po yung pamangkin niya ng ano po. Yan niya po. Oh. Boss Dogs! Thank you sa pag-gift. Saan na maghanap sa mga pambata? Pambata? Ito siya pambata. Ha? Eh pagka-carrot type. Wala kasi carrot type sa ano yung super dito eh. Ganito, ay. Kaso wala, pambata nga talaga. Puta ginawa todo bata. Tangina. Kaya natin, tangina mo. Saan yung fitting room nila? So guys, hindi ko alam kung bibili ako ng Lamborghini. Hindi kasi tayo hindi worth it kasi Lamborghini sa Pilipinas. Sure po, sure. So, yan, hindi ko alam kung worth it yung Lamborghini. Ikaw, Tia, ano sa tingin mo? Para sa akin, mahal ko si Lexus. Si Lexus. Kaya nga din ako ng Lexus talaga. Kung dinidemonyo ako. Lexus din ako kaso, yun nga lang, sa Manila kasi. Kasi yung yung Corvette, pwede kang po sa Pampanga makakuha rin, lalabas sa Pampanga. Nakatamad kasi. Papa-maintenance ko sa Manila ka mapupunta. Hindi ko alam guys, pero yan, tingnan natin. Mag-ipon muna ako. Kasi ate ko galit na sa akin, ate ko. Tangina, bili ka ng bili ng kotse, ha? Tangina mo, bili ka ng bili ng kotse. Ayaw niya sa akin, sabi ko. Bakit ba? Eh guys, ang hirap talaga. Hindi ko alam pa worth it na si Mustang. So syempre, dinidemonyo ako. Masama pag-stress ka, gusto mong bumili. Gusto makakita kayo sports car, yung red. Okay guys, so sana gusto niyo yung video guys. Window shopping lang. Kakain na kami. Peace! Peace, yo! Peace. Peace.